Tolsen Tools. Now before I proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin! Hi guys! Welcome! So today, ang introduce ko sa inyo ang pipe welding machine set. So, ano ba yung mga inclusions nito or mga kasama? So, ito, makikita nyo, CE approved to. So, CE, ibig sabihin, maganda siya. Okay, next is input power niya is 700 watts. 215 W. Then, meron tayong voltage dito na 230, which is good. Meron tayong frequency na 50 Hz. Then, meron tayong heating sockets na 20, 25, 32, 40, and 50, 63 mm. Then, meron tayong applying to PPR, PB, PE, PERT. So, ano yun? Yung mga types na pwede. Then, meron tayo dito aluminum die casting base. Na maganda yung aluminum kasi magaan, then matibay pa. So, alloy. Then, meron tayong mga accessories na kasama ang 1-piece measuring tape na 3 meters. 3 meters, ha? Hindi more than doon. Nakaisipin nyo, may iba pa. So, 1-piece PVC pipe cutter, 3 to 42 mm. Then, meron din tayo dito 1 screwdriver na Phillips. So, ayun siya. So, yun yung mga inclusions na nakalagay dito sa box. Amazing! So, let us make the reveal. Sapato mo muna dito. Open! So, ang ganda, diba? May Tolsen pa rin. Never gets old. So, may kasama siyang instruction manual. So, ayan, may numbers din siya. So, ano yung mga kasama dito? Ayan. Then, ito yung mga kasama niya sa loob. Ngayon, papakita namin sa inyo kung paano siya gamitin and ano yung mga inclusions niya. So, nandito tayo. Tutulungan tayo ni Kuya para mag-assist sa atin kung paano gamitin ang pipe welding machine. So, ito na yung close-up niya. So, una is yung pipe welding machine mismo. So, naka-lock kasi siya at naka-knot sa gitna. So, syempre, kailangan tanggalin ni Kuya para makita natin. At the same time kasi, yung bubble wrap niya. So, ayan siya. So, next is yung stand niya. So, bakit siya may stand? Kasi kapag naka-on to, mainit. So, may tendency matunaw ang plastic or baka mamaya mangitim yung kahoy. So, or baka nga may tendency pang umapoy dahil sa heat. Next is yung mga accessories na kasama. So, meron tayong tape measure. Meron tayong screwdriver na Phillips. Then, meron tayong hex key and screw na set. Then, meron tayo yung pipe cutter. So, yan ang pipe cutter natin. So, nakalagay siya sa may kabilang side. Next is yung die. So, ang mga die, iba-iba ang sizes niya. So, may maliit, palaki ng palaki. So, ang die kasi is may sizes. So, ang pinili nating size is 20 mm. 20 mm. Kasi yan yung pinaka-maliit na meron. Then, meron siyang in and out diameter. Bakit? Kasi sa loob at sa labas ng pipe. Syempre, magkaiba yung measurements nila. So, eto na guys. Papakita ni Kuya kung paano ikabit yung die na in and out diameter. So, kakailanganin natin ang hex key at ang screw na isa lang. Isa lang, may dalawa. So, ang kinuha ni Kuya kasi yung pinakamaliit. So, yan. Isang side yung in, and yung isang side is yung out diameter. So, isuscrew nyo lang siya together para syempre masasama silang dalawa. So, once na hinigpitan nyo sa pag-ikot, hihigpitan ni Kuya gamit ang hex screw or
Allen screw. Okay, kuya. Please demonstrate. Okay. Anong pipe ang gagamitin natin? Meron tayo dito provide pipe na 20 mm. 20 mm na anong pipe? PPR pipe. PPR pipe. So, ibang klaseng pipe to, hindi lang siya yung tipong PVC pipe. PPR pipe. Yes. So, kailangan ni Kuya gamitin ang pipe cutter. Para masample niya, kailangan niya i-cut para at least mas makita niyo kasi masyadong mahaba siya. So, kailangan ni Kuya isi-switch on para kasi gumana yung heat. So, ayan siya. Dalawang switch yan para gumana. Then, yung temperature niya, iikot yun lang. Nasa likuran kasi siya yung temperature. Now, as much as possible, mas magandang dalawang gumagawa. Kasi yung isa, hahawak ng kabilang dulo para pantay, while ako naman hahawak dito para hindi gumalaw. Yes. Complicated kasi kapag mag-isa lang, kasi kailangan hahawakan mo rin to. So, baka mamaya, hindi pantay ang gawa. So, kuya, ready na ba tayo? Or kailangan pa painitin? Kailangan pang painitin. Okay, kailangan pa siya pa yung init na kailangan pipe. Okay, so kailangan siya painitin. Once na-init siya at na-reach yung init ng pipe na kakailanganin, then tsaka na siya pwede. Okay, we're ready. So, isasample na ngayon sa atin ni Kuya kung paano siya gamitin. Okay. Let's go. Hawak ng dalawang dulo. Okay. Paghahawak ng dalawang dulo. So ngayon, may makikita kayong lining ng pipe. Okay. May lining din yung fittings, may lining cross. Okay. So kung magja-join kayo nito, kailangan pantay. Okay, so kailangan daw siya pantay. Pag hindi pantay, Kuya, ano mangyayari? May tendency magkaroon ng leak. Okay, magkakalik daw. So, iiwasan natin yun. Yes. So, Okay, so hahawakan ko siya. Ito yung inside, Inside. ito yung outside. Okay. Okay, so ipapush nyo. So, ipupush siya together para Paluto. maluto siya. And once na naluto siya, I-joint nyo na siya. so yan, pwede nyo na i-join it together. Yan. So, So, kuya, pantay balik na ka na. pantay siya. Patayin mo na saglit. Okay. So, yan. So, nakita nyo, pantay siya. So, nakatikit na talaga. As in, parang Fixed nakaglue na po rin. siya, yes. Kaya Okay. So, once na nag-cool down siya, hindi niya na rin matatanggal, which is maganda. So, sealed na siya. so, lifetime. Lifetime. Oh, lifetime lang. So, okay siya. So, nagbibigay siya ng konting tunaw sa loob at sa labas. Para mayroon siyang room para mag-join. Yes. Okay. So, yun ang use ni pipe welding machine. So, ayun na yun guys. So, ito yung pipe. So, gusto ko pakita sa inyo close up. So, ito siya. Papafocus ko lang yung camera saglit para makita nyo. So, ayan na! So, wag nyo siya agad hahawakan kasi mainit pa siya. So, ito, nafe-feel ko pa yung heat niya eh. So, ayoko hawakan masyado. Pero hindi na siya nakakapasok. Once na bagong lagay mo, nakakapasok siya dahil mainit din yung machine. So, that is it. That's all what I can do today for you guys. I hope na na-enjoy nyo itong video. I hope na may natutunan kayo sa amin. Kasi ako natutunan ko to dahil hindi talaga ako familiar dito. And thank you kay Kuya dahil tinulungan niya tayo paano mag-operate and kung paano gamitin tong pipe welding machine. I hope to see you guys in the next video. So stay tuned. And please, look forward din sa mga future videos namin and watch our previous videos for support and for knowledge about TOLSEN Products. So thank you so much guys. See you soon. Bye-bye. Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe. This is Layatan signing off.